Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Koliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Koliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo at itago niyo na lang po ako sa pangalang Ina, isa sa marami ninyong tahimik na tagapakinig. Napasulat po ako para ihinga sa inyo ang saloobin ng isang inang napapagod at nalilito. At sana po ay mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, pareho po kaming nagtatrabahong mag-asawa at may isa kaming anak. 5 years old pa lang po yung anak namin at kinder na ngayong pasukan. Masayahin, matalino, at makulit po si Bimbo. Siya po talaga yung araw-araw na nagdadala ng liwanag sa buhay ko. Pero sa bawat ngiti niya, may kirot akong nararamdaman sa puso ko. Pakiramdam ko po kasi nalalampasan ko ang pagkabata ng anak ko. Mula po kasi nung 8 buwan pa lang siya, bumalik na po ako agad sa trabaho. Iniwan ko siya araw-araw sa yaya. Laging may guilt, laging may pag-alala. Iniisip kung napaliguan na ba siya at kung napakain ng maayos. Inisip ko kung umiiyak ba siya habang wala ako at kung naiintindihan ba niya kung bakit wala ako sa tabi niya. At habang nagkakaisip siya, mas nahihirapan ako. Madalas kapag paalis na ako para pumasok sa trabaho, tinatanong niya kung pwede bang hindi ako pumasok sa work. Hindi ko alam kung paano sasagutin yon nang hindi nababali ang puso ko. Gusto ko sanang huminto sa pagtatrabaho. Gusto ko sanang ibuhos muna ang sarili ko sa pagiging ina. Kung may natutunan ako sa mga kaibigan, yun ay hindi habang buhay bata ang anak ko. Hindi habang buhay gusto niya akong yakapin. Hindi habang buhay gusto niya akong katabi sa pagtulog. Matatapos ang pagkukwento ko sa kanya bago matulog at darating ang araw, marunong na siyang magtimpla ng gatas na mag-isa. Pero tuwing binabanggit ko sa asawa ko na gusto ko nang mag-resign, lagi niyang sinasabi na hindi sapat ang sweldo niya at kailangan naming magtulungan. Naiintindihan ko naman na mahirap ang buhay. Maraming bayarin, maraming kailangang unahin. Pero minsan, naisip ko kung paano naman yung anak ko. Baka lumaki siyang malayo ang loob sa akin. Baka sa paghahabol namin sa pera, naiwan ko na ang mas mahalaga.
Tambalang kumikinang, mali po ba na gustuhin kong tumigil muna sa pagtatrabaho para alagaan ang anak ko? Mali po ba na sa pagkakataong ito gusto kong ilaban ang panahon na hindi ko na mababalikan? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ina. Ina. Yan, Inang mula, tambalanista. yan, na inang tambalanista mula sa kumikinang ina Mhm. na nagtatrabaho all my life. Tama. And I would say, Ina ha, na kahit na isa akong, hindi lang po ako basta working mom. Mhm. Isa akong working mom na akala mo 62 yung anak. Ang dami kong, Tama. minsan nga pagkalimbawa yung, yun nga, pumasok dito yung isa nating kaopisina. Sabi niya, grabe naman po ma'am yung definition niyo po Oo. ng ano yung English kasi, ano ba yung Kaya term nga na English. ginamit niya? Hindi ko nga pinansin kasi English. Eh. Ano nga ba yung term na Basta ginamit yung pagtatrabaho, yung hardworking. Oo, yun, yung ano. grit ba? O Oo, basta oo. parang ganon. Sabi niya, grabe naman po yung definition ninyo, ganyan. Mm. So, ganon po kasi talaga yung mga nag-work. At saka, alam po talaga kasi namin, mga kabisyo, Oo. na hindi po kami anak ng duke. Ulitin po ba namin yon? Tsaka hindi po kami natatahimik. Hindi rin kami natatahimik. Tapos, ano ba, I guess yun lang din na marami din talagang gastusin, maraming bayarin, and it doesn't make you a bad mother Tama. kapag ang desisyon mo ay maging isang career woman. Correct. Na ang desisyon mo ay maging isang working mom. Hindi lang ikaw ito. Okay, ngayon doon sa sinasabi mo na sa kaka-chase sa pera, 'di ba? May problema ba tayo sa pagiging ano? Ha? May problema ba tayo, Kami misis? mga alipin kami sa salapi. Totoo! May problema ba tayo sa pagiging alipin sa salapi? Kasi ako wala ko nakikitang mali sa hangad ng mas maraming pera at naghahangad na makatulong sa Oo. pamilya. Kasi alam mo, misis, pwede mo tong gawing issue kung sapat na sapat yung Totoo. yung kinikita ng mister mo, pwede mo talaga tong ilaban. Kaso nga lang, yung mister mo yung nagsasabi mismo na Yes. hindi natin kakayanin. Eh, sino bang mister ang gustong naghihirapan yung kanilang misis at Oo naman. ayaw nilang pabantayan na lang yung mga anak? Although hindi lang ito ha. Oo. Hindi ibig, actually baka nga mas mapagod ka dyan yung Oo. nakabantay ka. Kala mo mas madali yan, mas mahirap yan ha. Oo. 'Di ba? So there's nothing wrong with working while being a mother because it can be done. Wala Tama. talagang masama dyan. Ina, ganito lang yan eh. It's a matter how will you communicate your love. 'Di ba? Kasi ang nagiging problema sa ibang mga Tama. working moms, kino-communicate nila through material. Yan. Hindi, dapat may touch pa rin din eh. Correct. Just like kay Nicole, di ba? Yes. A classic example ng isang working mom. Ako talaga yan. Hindi nga ako regular. Minsan, regular 8 to 5. Minsan, 9 to 6. Minsan, 9 to 9. Oo. Minsan, 9 a.m. to 12. Alam dati yung kapanahunan dito, nagpapump ng gatas niya, may sarili siyang rep. Correct. Meron ako sa gatas. Napapaka ng gatas. Kasi nga, posible siya. Posible talaga siya. So, and that's a form of love. Yes. 'Di ba? That's a form of love. Kung yung iba man, Jegs, kunyari OFW. OFW is also an example Yeah. na yung iniisip nila na puro pera na lang yung iniisip, hindi wala nang quality time with the kids. Pero kung hindi rin sila nagtrabaho abroad, paano din mag-aaral yung mga anak? Tama. Paano din kakain ng masustansya? Paano din babayaran ng mga kailangan bayarin? 'Di At ba? saka marami nang with the technology ngayon, ang dami True. ng ang dami ng mga bata na yung magulang nasa Ibang bansa, lugar, pero correct. very close sila kasi nga it's how you communicate eh. Tama. Ano ba, may tsinelas na po ba sa lugar? Inabot na po ba ng tsinelas siya sa lugar ninyo? 'Di ba? But parang hindi posible ang communication Oo. because now communication is possible at ang dami mong platform na pwedeng pilian. Oo. Alam mo, ang nakikita ko lang dito kay Ina, kung bakit ganito yung mindset niya, it's because yung mga influences sa paligid. Sa tabi-tabi. Yung mga nagsasabi, nagpapakita na, gaya nabanggit mo dati Correct. na gagawa ng pagkain, yung may mga mata, Oo, yung correct. pagkain, yung Ay, lunchbox nila. Teka lang may ha. Mickey Mouse. Totoo. Uulitin ko lang po kasi ang laki talaga ng sama ng loob ko dyan.
Feeling ko asama ko talaga nanay kasi hindi ko, may mga nanay po akong kakilala na grabe sila makagawa talaga nung lunch. As in yung lunch nila talagang may mata, may tenga, Ayan, oh. may earrings, Oh. may accessories. Ganon. Na pag nakikita ko yung gawa nila, ano yun group Viber ba yun? Hindi, group sa FB. Na kapag ka nakikita ko yung gawa nila, parang ramdam kong napakasama kong ina. Ayan. Alam mong ginawa ko? I left the group. So I left the group. So Oh. nakita mo doon sa story pa lang ni Nicole Ina na nagiging iba ang perspective mo once you compare yourself, yung parenting style mo sa iba. Parang yung standard mo is yung standard na nila. Hindi naman ganon. Oo. Kasi hindi siya one size fits all. Yes. What may work for one may not work for another one. At lagi pong ganon. Oo. So, wag mong iisipin yung mga tao sa paligid. Tandaan, ang tubig, habang marami po ang sumasawsaw, lalong lumalabo. O, di ba? So, nagiging malabo na tuloy ngayon yung definition mo ng parenting. Oo. Kasi feeling mo, di ba? Feeling mo, hindi ako mabuting ina dahil sa mga sinasabi nila na malalagpasan. Actually, kahit naman working mom ka or nakatutok ka, mas matagal talaga na time that we spend with our kids na matanda sila versus Yes. bata sila. Oo. Totoo yun. Saglit lang talaga yung moment na bata sila. Mas matagal talaga yung kasama natin sila na medyo adult na sila. And there is nothing wrong with Walang that. problema dyan. Walang problema. You are doing a good job. Actually, yung ganyan na pinoproblema mo, nanay, yung para sa anak mo is already a good indication that you are a good mother. Tama. Oo. So, kalmahan mo lang, mother. Alam mo kung minsan yung mga nagsasabi ng mga ganyan na ay maiksi lang yung oras natin na makasama ng actually frustrations nila yan eh. Yan. Kasi Oo. 'di ba? Parang nilalabas lang nila as strength nila pero frustrations nila yan na hindi sila makalabas, hindi kagaya mo na nagtatrabaho, may time Yan. din sa anak pero Correct. sila nakatali sila doon sa Totoo. sa ganung sitwasyon eh. Isipin mo, no, may ganyan kang pakiramdam, pero yung mga nasa bahay, yan din ang pakiramdam nila Oo. sa tuwing nakakita sila ng isang nanay na at 7 a.m., plakak na ang kilay Oo. dahil magtatrabaho. Tama. Diba? Totoo yan eh. Akala lang natin minsan nakakainggit yung buhay ng iba. Totoo naman. Wala namang kaplastika, nakakainggit yung buhay ng iba. Bakit siya ganito? Bakit siya ganyan? Ang hindi mo alam, pag nakatalikod ka na, 'di ba? Ganon din ang bulong niya sa sarili niya. Ayan. Buti pa siya ganon. Ayan. Ako ganito lang. Kung minsan Diba? kino-cover up lang nila na ay, hindi maganda talaga pag may Oo, time ka sa anak mo. sobrang daming time ganyan. Pero alam mo, mother, it's not easy ha. Hindi naman talaga siya madali. Sinasabi ko yan para sa isang taong adik sa trabaho tulad ko. Hindi siya madali. Pero kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Tama. So kung gusto mo talaga pwede. Ano ba? Nasa opisina ka ba? Ikaw ba ang may-ari ng kumpanya na hindi ka na makaalis? Hindi naman, di ba? May time ka para umuwi. Totoo. So pag dun sa time na umuwi, make sure na wala kang masyadong gadget sa paligid mo para yung sinasabing quality time Yes. is really kahit 1 or 2 oras lang ay eksaktong kalidad na oras para sa kanya. Actually, it's how you communicate kasi Correct. meron pa nga dyan, single parent pa Meron, di Diba? ba? Pero very close sila. Ako, Correct. may mga kakilala Na working. tayo. Oo, Na working. working. Oh. Single parent, pero wala. Very close sila ng anak nila. Sobrang close sila ng anak niya. Ramdam na ramdam ng anak yung pagmamahal. Correct. It's how you communicate eh. Although yung mga iba, kunyari, ang paraan ng pag-communicate nila ng love is material, wala din namang problema doon. Siguro bitter lang tayo, Diego, kasi wala Wala tayong mabili. wala kasi tayong material na mga bagay. So, bitter tayo dun sa mga, hindi, mahal ka lang na nanay mo kasi binalang ka ng bagong cellphone. Pero kasi, inggit lang tayo. Inggit lang tayo kasi wala tayong pero that's also a form of love. And para sa akin, there's also nothing wrong with that. Oo, and you have to verbalize. May kasama dapat siya na, Yes. na verbal. Anak, Oo. hindi ko man maibigay yung oras Yan. na yun kasi talagang sobrang daming ginagawa, di ba? Pero ito na muna. Yan. Ito na muna ha. Ito muna yung mag-aaliw Oo. sa'yo. Ito muna yung replacement ko muna for now. 'Di ba? Basta babalansin lang ng So oras. habang nag-grow yung anak mo, ini-educate mo rin din siya sa setup ninyo ng buhay ninyo para makita niya at Yes. maintindihan. Hindi, tsaka uulitin ko sa'yo, mother. Sinabi ng asawa mo, hindi nyo kaya. Hindi kakayanin eh. Kung sinabi ng asawa mo, oy, oo, kasi kaya natin, kaya ng budget ko, go, magbantay ka, hindi Oo. sa kanya na mismo nang galing,
Hindi Hindi kaya kakayanin. eh. Hindi kaya. Ay, lalo na kung mas malaki pa yung kinikita mo over Correct, sa kanya. 'Di ba? Tas hindi naman po tayo paangat ang sweldo, paangat ang gastusin, paangat ang mga bilihin, ang presyo Oo. ng mga bilihin. So, kailangan talaga ng husband mo na extra help kasi baka nga nagbigay ka ng sobrang oras pero uminit din naman ang ulo mo araw-araw kasi tama. lagi kayong gutom. Oo. May oras ka pero gutom ka. Ayan, Choose oo. your battle, choose your fighter. Ika nga. Ganon. Correct, oo. So, Mami Ina, ayan, kaya yan eh. Kaya. Basta wag mong tingnan yung standard ng iba. Ipakita mo kung yung totoo mong pagiging ina, yung pagmamahal mo sa anak mo. Tama. Paramdam mo. Ganun True. lang. Iba-iba kasi yung dynamics ng At saka alam mo, iba-iba din yung mga bata. Mhm. Minsan may mga bata na expressive, na ipinapakita at pinaparamdam talaga nila at sinasabi talaga nila sa mga magulang nila how special they are, na how loved they are, ganun. Pero may mga ibang kids that they don't eh. Pero Oo. it doesn't necessarily mean na hindi nila mahal yung magulang nila. Oh, at ako naniniwala ako na wala nang tatalo pa sa creativity ng isang nanay. Oo. Basta sinamahan mo ng puso. Hindi makagawa ng rabbit. Hindi ako makagawa ng rabbit. Nakakaloka. Yung rabbit ko malungkot na rabbit. Actually, ang gusto ko talaga rabbit ang ending sa Godzilla yung lumabas. Hindi cute, katakute. Ganon. Okay lang yan, Ina. Oo. Ma'am, hindi masama yung tumulong kay Mister kasi yun yung mas kailangan nyo Tama. sa ngayon. Mhm. Baka feeling mo konti lang ang gastos Correct. pero marami pa yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? 1:39, kumikinang ulo po, Diego Bandido. At Nicole Ayala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, Hoy,
ikaw, kapag sinaktan ka, kapag pinagpalit ka, kapag hindi ka na mahal, anong gagawin? Tanggapin tapos magmo-move on. Hindi hahabulin. Tandaan mo, hindi ka aso, tao ka, okay? Don't arp. Stay ka lang kung nasan ka. Hindi yung talaga nga namang wala ka ng self-worth at talagang di ka na nahihiya maghabol at magmakaawa. Di ba? Happy Monday, mahal. Makakasama mo walang iba kundi ang Spice, si Opa mo DJ Kim Chino para sa kanyang programang Chinitok, Usapang Pag-ibig. At di ba nga 6 to 9 tayo o 6 to 9 kapag nakikita nyo ako. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. 6 to 9 p.m. ako ang dahilan kung bakit matututo ka na sa larangan ng pag-ibig. Wow! Diba? Shoutout natin yung marurupok dyan. Shoutout natin yung mga fresh from the breakup. Shoutout natin na talaga nga namang iniwan siya ng kanyang minamahal. Diba? Shoutout natin yan kasi at the end of the day, masakit. Masakit maiwan, masakit pagpalit, at masakit maghabol. Tapos hindi naman talaga nagpapahabol, di ba? Huwag kayo masyadong marupok. Ngayong Lunes, dapat alam nyo na kung paano hindi bumalik kay ex. Yan ang ibibigay ko tonight sa ating Chinitok, Usapang Pag-ibig mula sa Spice, si Opa mo. Ibibigay ko ang 3 paraan para hindi na bumalik sa ex, lalo na kung hindi naman healthy ang relasyon nyo. Bakit ka pa nang hihinayang? 'Di ba? Bakit mo pa, ano man tawag doon? Isasalba o di kaya babalikan ang relasyon na kung saan punong-puno ng sakit at trauma. 'Di ba? Kaya dapat maliwanagan kayo, matauhan na tayo at si Kim Chino na ang isa sa instrumento at senyales o di kaya blessing na binigay para hindi ka na maging engot sa love. Wow! O ito wala, unang-una, paraan para hindi ka na bumalik, magmakaawa, magbeg. Ay nako, alalahanin mo kung bakit kayo naghiwalay. Basic na basic. Diba? Karamihan naman sa nang cheat, karamihan sa mga breakups ay talaga nga namang negative ang dahilan. It's either napagsawaan ka na, it's either meron third party, o di kaya marami siyang gustong tikman. Diba? Pero kapag inalala mo or binalikan mo ang mga dahilan na negative talaga, no, na masakit at makirot, wala ka ng dahilan para bumalik. Diba? Basic na basic yan. Not unless gusto mo pang saktan lalo ang sarili mo. Diba? Wag puro magagandang alaala iisipin nyo kapag makikipagbalikan o di kaya kapag namimiss nyo yung ex nyo, alalahanin nyo yung negative o yung kamalian niya. Diba? Wag puro yung magaganda or sweet loving moments nyo. Babalikan mo talaga yan kasi nga marupok ka. Babalikan mo talaga yan kasi nga performance level siya. Pero yung pang loloko niya, pananakit niya sa'yo, ay nako, to the maximum level. Kaya ngayon wala ka pa ring jowa o di kaya naghahabol ka. Diba? Always remember, alalahanin bakit kayo naghiwalay para hindi na balikan. Diba? Para mas masakit, much better at hindi mo na uulitin pa. Ganon ka basic. 'Di ba? Shoutout natin yung mga yung yung mga hindi pa nakaka-move on diyan. Shoutout natin yung talaga nga naman malulungkot. Ako lagi ko sinasabi, it's always part of moving on. Yung masaktan, yung balikan yung mga masasakit na alaala because it will make sure na talaga nga namang you should accept what is written on your destiny. Destiny. Anyway, isa pa lang yan, mahal. Isa pa lang yan sa pagpapahinto ni Kim Chino sa pagbebeg o pagbalik mo sa maling tao. Huwag ka mag-alala, hanggang 9 p.m. pa naman ako. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Yan. Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan. Go. Ay! Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang
I-memorize yan. Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo.
lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
ako'y pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. La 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 la. La la. La la. Let's go, let's go, let's go. Nagbabalik na po walang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox. La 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 la. Ang lakas ang tawa ni Kim Chino ngayon. Ang dami ko kasing kape. Oo, ang dami kong kapeng nilaklak. Ngayong araw, hindi ko alam bakit antok na antok ako at talaga nga namang minsan sabaw. Minsan nakaka-high din talaga yung kape, no? Anyway, mga mahal, nagbabalik na po walang iba, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo kanina, kahit gaano nyo kamahal yung tao, pero kapag winalangya kayo, sinaktan kayo, o di kaya pinagpalit kayo, ay nako, wag nyo nang balikan. Hindi nakakapanghinayang at hindi kawalan ang taong niloloko ka lang. Di ba? Totoo naman. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, Kim Chino Yemnida. Ano yung sa'yo? Sabi ko kanina, Mali, bibigay ko yung 3 paraan para hindi na bumalik sa ex mo, lalo na kung hindi naman healthy ang relasyon nyo o di kaya siya ang dahilan kung bakit kami trauma. Diba? Basic na basic. Sabi ko kanina, mahal, para hindi ka na bumalik kay ex, alalahanin mo kung ano yung ginawa niyang kawalangyaan. Alalahanin mo kung ano yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Diba? At the end of the day, negative yan. At the end of the day, yan yung dahilan kung bakit may sugat ang puso mo. Kaya, kapag inalala mo yan, wala nang balikan pa. Mas magngingit-ngit, mas magagalit ka to the point na susuklam dapat ang nararamdaman mo. Diba? Kasuklam-suklam dapat yung ex mo. Ewan ko na lang kung mahal na mahal mo pa after kang bigyan ng kabit. Diba? Teka lang, nadidighay ako. Ayan, nadighay ko na. Anyway, pangalawa, mahal. Pangalawang paraan para hindi ka na bumalik sa ex mo, ay nako, limitahan ang mga bagay na nagpapaalala sa kanya. Ano ibig sabihin nun? Huwag mong kausapin, huwag mong i-chat, huwag kang magbabackread ng chat messages nyo.
Diba? Ang dami ngayon talaga nga namang single, iniwan, sinaktan, pero gabi-gabi nagche-check pa yan ng mga messages ng ex nila. O, shoutout natin ang mga hindi makausad. Paano? Mahilig mag-backread. Diba? Ay, aminin nyo. Talaga nga namang minsan, no, binabalikan nyo. Hala, ito pala yung sinasabi niya dati. Imaginein mo, sinabihan ka niya, Pex man, mamatay man, ikaw lang ang mahal ko. Ngayon, wala na siya. 'Di ba? So kung hindi niya tinupad yung Pex man, baka doon na lang tayo sa mamatay man. Shoutout natin yung mga ex natin. Shoutout natin yung mga ex natin walang isang salita. Oo. Akala nyo talaga nga namang ginagawa kayong buhay o di kaya ikaw lang ang minamahal niya. Sinabihan ka pa ng pex man, mamatay man. Hanggang ngayon, tingnan mo, buhay na buhay. Masaya pa sa iba. Di ba? Oh, alam nyo na, para hindi bumalik sa ex, wag nang magbabackread. Wag nang babalikan ng mga alaala na talaga nga namang magpapakilig pa sa'yo. 'Di ba? Ako talaga personally, kapag ex na, wala na dapat balikan. Kapag ex na, binigyan niya ako ng something, ibabalik ko yan, itatapon ko yan, susunugin ko yan, kasabay ng feelings ko sa kanya. Ganun dapat. Diba? Memories pa kayo. Nang gigigil ako sa inyo kaya kayo marupok. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan para masolusyonan natin ang karupukan mo, lalo na sa maling tao, which is your ex. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino at ikaw na nakikinig ng radyo, kung nabitin ka sa ating kulitan, mag-live po kami sa TikTok at Facebook page, pati na rin YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Doon makikita mo, makakasama mo at makakakwentuhan mo online, DJ Kim Chino. Kaya naman mahal, wag mong ililipat ang radyo at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Ay mahal, maayong gabi, anyong sayo. Maayong gabi sa inyong tanan. At si Kim Chino po ay nakalive na. Siyempre, babasahin natin ang mga comments nyo. Baka magtampo na naman kayo, hindi ko binabasa ang comments nyo. Anyway, tomorrow pupunta kami sa South Caloocan para maghanap at umikot sa South Caloocan mismo. Umikot at malaman kung sino yung mga nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila. Tapos, syempre mananalo sila. Mananalo sila ng 1,000 pesos at grocery package, pati na rin appliances kung meron kaming matripan mabigyan. Diba? Ayan ang tinatawag namin kasama mo love. Ay talaga nga naman, daming promos ng 90.7 Love Radio Manila. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Ay, live bukas raw birthday niya ni Chean. Hala, wala raw ako live, sabi ni Boy D. Sorry, Che. Wala raw ako live. Gaano ka? Ano ba ang tanong nyo? Padila ulit Kim Chino. Anong dila? Haba na ng buko. Parang pwede na to itali. Wow! Sabi, meron po live bukas and extended pa para sa inyo. Ano yun? Ano extended? Uy, nandiyan na si Abby. Hello. Hi, Princess. Hi, LV. So, i-check natin mga nag-message. Kung gusto nyo magpa-shoutout, message lang kayo sa messenger ni DJ Kim Chino. Para ma-shoutout kayo kung nasa biyahe man kayo, nakikinig sa radyo. Nadidighay ako.
May 3 cakes. Sana may kape rin bukas, no? Ice Americano. Sarap yung sa cake. Kaibigan ko. Hi Kim Chino, ay maayong gabi. Malapit na ang festival sa July 23 na. Uy, shoutout natin yung mga magpe-festival. Korean ka ba? 안녕하세요. DJ Kim Chino po ng 90.7 Love Radio Manila na tinatamad magpagupit ng buhok. DJ Kim Chino po ng 90.7 Love Radio Manila. Tinatamad magpagupit. Hindi, magpapagupit na ako kailan ba? Feeling ko magpapagupit ako by next week. Chean, mag-blowout ka naman. Magpapamigay nga ng magpapadala nga si Chean ng cake. Kasi birthday niya na raw bukas. Magano kaya tayo? YT lang ba tayo tomorrow, Boy D? Final answer. Naku, konti lang tayo dun na naman. Ha? Saan? Ano yun? Alin? Parang ako sabog ngayon. Parang ako sabog talaga. Parang sabog talaga ako kay Boy. Hindi ko alam kung kulang ba ako sa tulog. O, nabubwisit ako kasi na traffic ako kanina. Kahit may kasama iba, hindi ko mawari. Tapos maga ako bukas. Meron naman tayo lagi naman yun, di ba, Boy D? Hindi, magla-live kami bukas, 10 minutes. Sige. Kung saan ka ba masaya? Liwanag. Magla-live daw kami bukas, 7:20 to 7:25. Kamas lang din naman ang dragon fruit. Sabi ni Chean, sa birthday ko, ang wish ko makaahon ka na Alexander. Di ba? Taga Czech Republic daw si Bryle. Uy, shoutout natin. Sana may live kahit weekend. Sabihan niyo si Boy D. Ikaw ba ang iboblow bukas, Kim Chino, o yung kandila? Siyempre yung kandila. Bakit ako yung iboblow nyo? Hindi ko naman din birthday. Sabihan niyo si Boy D, actually, lahat naman kaming DJs, willing naman dyan sa live na yan. Kaso si Boy D, ewan ko. Boy D, pati raw dapat weekend may live. Ako na naman masama. Lunes. Lunes. Ewan, meron kasi ibang tao dyan tinatamad. Pero kung kami lang naman ang tatanungin, willing. Sabado, Linggo, ako, willing. Sabi, may live ka ba bukas? Oo, may live kami Pinandyan si Arlene. Uy, happy birthday daw sa apo ni Lina Manansala, si Pia Manansala. Happy birthday. Kakayanin ko. Uy, si Princess, hello. Hi, Elver. Hi, Ella, maayong gabi. Lahat ay gagawin. Alam, di pa pala ako nakakapag-edit. Shoutout sa akin tsaka sa ex ko. Sino? Sino ex mo?
Ano kaya thought process ng mga taong bumabalik sa ex? Ewan ko, hindi pa ako nagbeg eh. Hindi pa ako nagmakaawa sa tao para balikan. Basta kapag ex na. Kahit until 8 PM pa, sabi ni Boy D, magla-live daw siya. Wow, first ever live yan ni Boy D. Magla-live daw siya dun sa office niya. Ano yun? Thank you, Louie. Paano makakapag-meet sa'yo and di ka nga makaahon? I-video call nyo na. Uy, Alexander, ba't di mo add si Boy D? Boy D, ano bang mo? Saan ka ba active? Sa IG ba? Sa IG ka ba active? Private. Naka-private naman to. Sa IG active yan. Sa IG ka pala active eh. Pinapatakas na kita. Sana magkita tayo sa Glorieta. Hindi ako nagawi ng Glorieta. Malayo sa amin yun. Hi mahal, I miss you. I miss you too. Happy Lunes. Sakit na likod ko. Mahal na kita, Kim Chino. Maraming salamat. Nainom ko na yung kape, sabi ni MJ. Di ba? Sarap. Di ba kayo nasarapan? May nalasahan ba kayong dahon? Di ba wala? Aminin nyo, totoo. Ako naubos ko na yung sachets ko ng ng kape. Nalasahan ko yung pait ng kahapon namin na hindi na mababalik, sabi ni Louie. Oy, yung yung ex mo yung mapait hindi yung kape. Sabi ni AC. Shoutout sa ex kung paulit-ulit ako niloloko. Nanloloko sa akin. Sana makahanap ka na ng katapat mo na lolokohin ka rin. Sana nga ganun na lang yung mga seryoso magmahal, gusto ng seryosong relasyon, mapunta sa seryosong tao. 'Di ba? Tapos yung mga manloloko, sila na lang din. Dito ka na raw sa bahay, sabi ni Mama. Diyan na ako titira. Ibang kape yung, pero totoo, yung lasa ng kape na ninibago. Anong pinagkaiba? Wow, ang daming no. Ang daming ngayon namimigay ng cellphone. Parang yung cellphone ko kasi magre-retiro na rin. Ano must try dito sa Batangas? Di ko alam eh. Ikaw taga Batangas. Ano ba must try dyan? Tanongin kita. Hindi ako nagawi ng Batangas. Tumitikwas na yung buhok ko. Ikaw pwede ka ba, Kim Chino? Ready. Willing na willing. Sa sobrang bait ko, ay naku sinasabi sa inyo. So, dami kong gagawin. Kailangan ko nang bumalik sa casa. Kailangan ko na magpa-change oil. Kailangan ko nang ibalik sa casa. Tapos pupunta na ako sa sa PPF ko ulit sa kotse. Ay. Ko-commute tayo. Ay nako. Dami kong gagawin. Kaya feeling ko din talaga ako makakapag-live ng 3. Tapos gagamitin yung kotse para magsimba. Totoo naman, Boy D.
Totoo naman. Kwento. Kwento mo yan eh. Kamusta ka, mahal? Okay naman ako, mahal. Ano kaya feeling ma-full tank ni Kim Chino? Okay naman daw. Masaya naman daw. Masaya. Ang dami raw. Ang dami. Ang dami raw. Ganun talaga pag mahal mo, maraming gas. Maraming oil. May evaluation. Uy, okay yun yung after nyong mag-date, merong evaluation. Ano ba yung tinutukoy nyo? Pati ito si Boy, di ko ano-ano iniisip. Ano nakakatakot. Alam nyo, minsan nakakatakot wag no. Mas madulas ba pag nagpa-change oil? Madulas ba? Hindi naman. Depende. Depende sa request. Ganda talaga ng ngiti mo, Kim Chin. Uy, maraming salamat. Good evening, Kim Chino. Hi, Aurora. Maayong gabi. Ano daw yung change oil? Hindi kapag may maintenance ang kotse. Kotse pinag-uusapan. Pupunta ko kasing kasa yung kotse ko. Gastos na naman. Gastos na naman. Maayong gabi, Kim Chino. Maayong gabi. Miss mo na ba? Sino? Sino yung miss? Sige na, please, wag nang mainis. Bumalik ka na sa akin. Ano ba to? Pati live ko. Ako na nga lang nanonood sa live ko. Meron pang ads. So, hintayin ko pa matapos tong ads para mabasa ko yung comments nyo. Ay, nag-yearn. Maayong gabi. Aalis ko na ba, Kim Chino? Abangan nyo yung announcement ng Love Radio. Kung aalis na si Kim Chino, abangan nyo. Hindi natin alam kung ano ibibigay sa atin ng Akala ko si Sung Joong Ki. Saka bukas. Uy, anyway, pupunta kami ng South Caloocan. Kaya naman kayo dyan, yung mga taga South Caloocan, tumutok kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Manghuhuli kami. Oo. Yung tawag namin tong Kasyama mo Love. Kapag nahuli namin, kasi maglalakad-lakad kami dun Lakad-lakad kami sa South Caloocan. Titignan namin kung sino yung mga nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila. Bibigyan namin pera, grocery, pati na rin appliances. Ganun ka basic. Hi Lynn, hi Don, Mary Carmela, hello. Hi Kim Chino, mahal na kita. Ganun dapat. Mas pogi si Titan Jello pag nakita nyo in person. Kaya sabi ko, ako mabait lang. Kung pogi lang sa pogi, Titan Jello yan, tsaka si Boy D. Good evening, Kim Chino. Hi, Maldita. Pangalan mo talaga yan. Bakit meron? Ano rate? Iba yung appeal ni Titan Jello. Uy, grabe sinasabi ko sa'yo. Kaya marami nagkakagusto kay Titan Jello Oh yan, speaking of Titan Jello, dumaan na si Titan Jello.
mabait si Kim Chino. Oo naman, mabait talaga. Yun na lang ang mapagmamalaki ko dito. Ang mapagmamalaki lang ni mataba yung appeal ni Kim Chino. Mataba yung appeal ni Titan Jello. Kay Kim, payat pero mahaba. Si Titan Jello raw mataba ang appeal. Si Kim Chino raw mapayat pero mahaba. Ano ba mas gusto nyo? Depende. Di talaga mabibigay sa'yo lahat eh. You cannot have it all talaga eh. Hindi ba pwede? Good evening sa nag-iisang opa sa radyo, sabi ni Naida. Hello! Good night, mahal. Good night kapag matutulog na. Good evening kapag kakapasok pa lang. Ba't ganun, di ba? Mahilig ka ba sa tuyo? Hindi eh. Sa basa. Sana lahat matutulog na. Kaya nga eh. Ano kaya pakiramdam ng alas 8 tulog na? Gusto ko nga yun eh. Yung alas 8 matutulog na. Gusto ko yung serum ni Kim Chino. Uy, mahilig ako mag-skincare. Diba? Bago ka matulog, bigyan ako mag-skincare sa'yo. Sana all maaga natutulog. Diba? Excuse me. Ang sarap ng kinain ko kanina. Chicken burger. Chicken burger. Palayi naman dyan, Kim Chino. Ano ako? Shih Tzu? Boy, tara na boy, di. Mag-aasikaso pa ako ng ano. Ano yan? Sige na. Anyway, mahal, hanggang 9 PM pa naman ako. Balik na kayo sa radyo, ha? Bukas magla-live tayo ulit, okay? See you South Caloocan. Punta kami dyan South Caloocan. Love Radio Team will go to South Caloocan. Extend ba yung live? Hindi si Boy D yung mag-e-extend. Anyway, oras natin 7:50. Maraming salamat, mahal. Balik na tayo sa radyo. Bye-bye. Good night. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko babarilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin. Mapaliwanag. At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik na po, DJ Kim Chino, para hindi ka konsintihin na balikan ng ex mong winalang yaka. Oo. Diba? Minsan kailangan mo ng taong mandre-real talk sa'yo. Minsan kailangan mo ng mga words of wisdom coming from dating marupok. Graduate na ako dyan. Graduate na ako maghabol sa maling tao. Kaya ikaw din dapat, huwag ka nang maghahabol. Tao ka, hindi ka aso. Arp, arp! Balik na tayo sa ating Chinitok. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 paraan para hindi na bumalik sa ex mo. Lalong-lalo na kung hindi naman kayo healthy relationship. Di ba? Recap na tayo. Sabi ko kanina, una, wag nang babalik sa ex. Paano? Ay nako, para hindi ka na bumalik, alalahanin mo kung bakit kayo nag-break. Di ba? Basic na basic. Alalahanin mo kung paano kanya pinagpalit. Alalahanin mo kung paano niya minahal ang kanyang kabit. Alalahanin mo na pinili niya yung ibang tao kesa sa'yo na jowa o asawa niya. Di ba? Ay nako, for sure, yung mga galit na yan, mga negative emotions na yan ay makakatulong para tumuwid yung utak mo. Diba? Huwag mo nang balikan. Ex na nga, ibig sabihin itapon na. Huwag nang, kumbaga kapag niluwa na, huwag nang kainin pabalik. Huwag ka masyadong baboy. Diba? Totoo naman. Pangalawa, sabi ko kanina, mahal, para hindi na bumalik sa ex, ay nako, bawas-bawasan ang mga dahilan kung bakit mo siya namimiss o naaalala. Diba? Limitahan yung communication as much as possible nga eh. Wala ng communication. At huwag ka na rin magbabackread ng mga chat nyo dati. 'Di ba? Pati na rin yung mga makakapagpaalala sa kanyang kaswitan, 'di ba? Kung paano kanya inuuto dati. Huwag mo nang balikan. Kung kaya mo ngang itapon o sunugin yung mga binigay niya, ay nako, gawin mo para sa peace of mind mo. 'Di ba? Basic na basic. Ito pangatlo at panghuli, para hindi ka na bumalik sa ex mo, ay nako, bigyan ng oras ang sarili. At the end of the day, it's all about self-love. It's all about self-awareness. It's all about pag-iisip ng tama. 'Di ba? Minsan kasi yung pag-move on, minamadali nyo. At nape-pressure kayo sa mga tao sa paligid. Ang bagal mo naman mag-move on. Hindi ka pa nakaka-move on sa maling tao. Bakit ka ganyan? Una sa lahat, ang pag-move on, may kanya-kanyang timeline. So kung matagal ka mag-move on, it's okay. Kung sa tingin mo kailangan mo mapag-isa ng 1 taon, 2 taon, it's okay. Always remember, hindi karera ang pag-move on. 'Di ba? Minsan nami-miss mo yung nami-miss mo yung feeling ng may jowa. Pero kapag tumuwid na yung pag-uutak mo, yung lambingan lang yung nami-miss mo pero hindi na yung tao. Okay? Huwag masyado marupok, marami pang tao diyan, okay? So kung nawala na siya sa buhay mo, wag mo nang ipilit pang ibalik. Kumbaga parang sakit lang yan. Kung nagkatrangkaso ka, hindi mo nagugustuhin pa magkatrangkaso ulit. But for the circumstance dun sa ex mo na talaga nga namang winalangya ka, syempre ayaw mo nang ibalik at i-tolerate yung mga maling pagkakamali niya. 'Di ba? As much as possible, wag ka manghinayang. Siguro manghinayang ka sa mga ginastos mo sa kanya. Pero yung panghihinayangan mo yung relasyon na kung saan ikaw lang yung nagtataguyod, ay nako, sinasabi ko sa inyo, oo, walang dapat ikapanghinayang sa taong hindi ka naman mahal at hindi ka hinahayaang mahalin pabalik. Diba?
Ganun lang ka-basic ang buhay. Marami ka pang makikilala at marami ka pang tao na talaga nga namang gagamitin ka rin at sasaktan ka pa lalo. Anyway, mahal. Sana makamove on ka na at sana makinig ka kay Kim Chino na wag nang balikan ng mga maling desisyon o maling tao. Okay? For now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Ako'y magpapaalam na at wag ka pala mag-alala. Susunod na sa akin na Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Okay? Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!